Ipon din po dito ay 260 na per kilo. Yung mga isdang tulingan po dito ay 140 na per kilo. So lapitan natin yung mga latag dito ng malaking yellowfin tuna na naka-display. So yan po yung malaking tuna natin dito na ating naiba-vlog. So 280 sa mga gilit ng yellowfin tuna. Magkano ang ulo? 250 na per kilo ng ulo, no? So yung pampanupaw natin ay 300 pesos na per kilo. Kilo ng isdang alumahan at yung mga matambaka sa halagang 150. So yan po yung mga sariwang latag. Kachareta 160, no? So shout out sa iyo, Lodi. So ito po yung bluefin tuna na nakikita po natin 250 na per kilo. So shout out, Lodi. Black Mamba, shout out sa iyo. Shout out pa sa akin. Ano pangalan ko, boss? Black Mamba ng Malabon Fish Market. Ayun. Ayun, iniwan ng girlfriend niya, si Danny Boy. Magkano presyo? 280 na per kilo. So kanina nakita ko yan sa live. Oo. Eh yung ulo magkano? 240 naman po dito sa ulo, no? So hasa-hasa po natin dito ay 150 na per kilo. Sa gisi ay 130. Bangus na ating pandaing dito sa Malabon Fish Market, 100 pesos po na per kilo. Ito is snapper, oh. Magkano presyo sa snapper? 120 lang kilo. 120 na per kilo at 120 sa mga per kilo dito na ang galunggong. Gerald, magkano yung presyo mo ng labahita ngayon? 150 po sa per kilo ng isdang labahita. So ito po yan. So yan po yung presyo, 150 sa isdang labahita. At yung mga magagandang tulingan, magkano po presyo? 130 po sa mga presyo ng mga tulingan, no? So shout out. Good morning. 130 na kilo yan, boss. Magkano yung tumpok? 100 Oh, 100 pesos na tumpukan. Naprikuan mo na yun, kuya? Ganyan? Okay, vlogger yan, vlogger yan. Bablog lang. Nagbablog lang po. Hi, hello. Hello po, Nay. Good morning po. Yeah. Eh, yung yellowfin tuna, magkano kilo? 130, boss. 130, no? Boss Lando Explorer po. Ano? Ito po yung per kilo. So, ito po yung isdang binluan. Iyan po ay 100 pesos na kilo. So, ito po yung laman. Ito po yung presyo. 100 pesos na per kilo. Pasilip nga nung isda na nanilas ko. Ano ka na yun? Yun, shout out sa mga viewers ng Islando dyan. Ayun. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ayun. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Lahat ng OFW natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay June Bukat Ayun. sa Texas. At saka kay Leslie Rene Rabino sa Canada. Alam mo ba, Agustin? Sasabihin na kami, tatanong na ako sa'yo. May natutuwa sa'yo manonood ko. Gustong-gusto niya raw kapag nagsasalita ka, mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan. Ayun. Yun, sa nag-shout out na mabuhay ka kung gusto mo, kung sino ka man. Ayun. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo, no? At saka kay Ili Bernardo. Shout out. Karumpon, shout out sa'yo. Diyan ka na lang, huwag ka nang umuwi dito. Eh, si Annalyn Bernardo. At saka kay Annalyn Bernardo. Diyan ka na lang. Mamingwit ka na lang dyan. Ng isda, no? Oo. So, diyan ka na lang daw, Annalyn Bernardo. Alright. Good morning everyone. Tayo po ay mag-update ngayong araw po ng linggo dito sa Malabon Fish Market. So ganyan po yung ating mga mamimili, no? Dito sa Malabon Fish Market at tinatangkilik ang kanilang mga latagan ng isda dito sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara. Let's go. So Boss Maeng, shout out sa iyo. Shout out kay Boss Maeng, ang masipag na si Boy Bangus. Shout out sa iyo. Thank you. Balikan ko na lang. Alright, so ito po yung kanilang mga latagan at si Boss Maeng ay busy ngayon sa kanyang paghihiwa o pag-aasikaso sa kanyang mga customer na bumibili ng kanyang bangus dagupan.
So update tayo sa mga presyo no ng kanilang mga latagan po dito na atin po nakikita at yung mga presyo ay atin pong i-update. So ang presyo po dito ng per kilo ng hipon ay 270 na per kilo. So yan po yung mga presyohan ng hipon sa Malabon Fish Market. At yung mga hipon din po dito ay 260 na per kilo. Yung mga isdang tulingan po dito ay 140 na per kilo. So lapitan natin yung mga latag dito ng malaking yellowfin tuna na naka-display. So yan po yung malaking tuna natin dito na ating naiba-vlog. So 280 sa mga gilit ng yellowfin tuna. Magkano ang ulo? 250 na per kilo ng ulo, no? So yung pampanupaw natin ay 300 pesos na per kilo. So ito naman po yung bangus dagupan ni Boss Maeng. Ang presyo ng bangus ni Boss Maeng, malalaki rin po ito, no, na ating may update. So per kilo po muna tayo ng mga mangga, 60 pesos na kilo. Sa mga ano dyan, tropa ko taga Taytay Rizal. Ayun, shout out po sa mga tropa niya po sa Taytay Rizal. May sama mo yun ha. Boss Maeng, magkano itang piraso? 160 po. May labilab po ng mga bangus dagupan ni Boss Maeng. 160 kada piraso. Boss Maeng, salamat. Alright, so update na tayo dito pa sa kalakaran o sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market. At yung mga presyo ay talagang napakamura pa rin po, no, na ating nakikita. So shoutout sa inyong dalawa. Wala bang tagay dyan? Nagtagay na ba doon? Ang laki ng bitilya. Magkano yung bitilya na yan? 350 lang, murang-mura. O yung naka-plastic na bitilya, 350. Yan na po ay pwede nyo na pong iuwi. 300 pesos. 350. Yan. Salamat. Thank you, thank you. So dito yung mga latag nila, oh. Ito yung mga per kilo ng isdang alumahan at yung mga matambaka sa halagang 150. So yan po yung mga sariwang latag. Kachareta 160, no? So shout out sa iyo, Lodi. So ito po yung bluefin tuna na nakikita po natin, 250 na per kilo. So ayan yung mga chop-chop. 150 sa mga isdang tulingan. 150 po naman dito sa mga isdang alumahan. Ayan, no? 250 na per kilo, no? Yan po yung bluefin tuna. Ayan, sariwang sariwa. So mga gulay naman po. Yan po yung mga latagan ng gulay. So shout out, good morning. So yan po yung mga presyo, no? Yung mga 50 pesos na nakabalot. Ayan, 50 pesos. Tama, 50 pesos? May 20 pesos na mga gulay. So ito yung nakita natin kanina naka-live sa pagpasok sa aking Facebook account. So ito yung mga yellowfin tuna na kanilang latag. Ito yun. So shout out, Lodi. Black Mamba, shout out sa'yo. Shoutout pa sa akin. Ano pangalan ko, boss? Black Mamba ng Malabon Fish Market. Ayun. Ayun, iniwan ng girlfriend niya, si Danny Boy. Magkano presyo? 280 na per kilo. So kanina nakita ko yan sa live. Oo. Eh yung ulo magkano? 240 naman po dito sa ulo, no? So ito po yan. So gustong-gusto nila yung mga malalaking tuna dito na kapag may naglatag, sigurado pakiyaw po kaagad yung kanilang mga latagan dito ng yellowfin tuna na malalaki. Dito sa ulo. Bigat kasi ng ulo. Ako nagtatanong dito po Sa ulo po 240 daw po yung per kilo. So guys, tatlo ano po yan? Tatlo lang po yan. Dalawa na. Yan na lang natin Eh yung panga mo magkano? Panga ko, bigay tayo. 300 po sa per kilo ng panga. So yan masarap po ihaw. Ito, yun o. Alright, so dito tayo dumaan at
Ayan yung mga mamimili po natin sa Malabon Fish Market, no? So ito po yung si Black Mamba at si Boss Lando Explorer na nagbablog po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So padaan muna. Boy, kalahati ng kilo dito ba yun? So mga mangga na Mura lang, mura. murang-mura, no? 80 pesos na per kilo ng kanyang latag ng manggang hinog. 80 pesos sa mga milon, isang piraso. So yan po yung update natin sa mga manggang hinog ni Kuya, no? So shout out. So itong pagbaybay natin dito sa Malabon Fish Market ay napakaraming tao, no? So nakita niyo po yan. Ayan yung mga mamimili po natin na pinagkakaguluhan po yung latag ni Black Mamba ng Malabon Fish Market na yellow pin tuna, no? 280 na per kilo. So lakad na tayo at update pa tayo ng kanilang mga latagan. Alimango, no? Ate, good morning po. Wala na? Lahatan na po dito ay 100 pesos at 50 pesos. Lahatan na po yan, no? So, yan po yung mga tahong na 100 pesos, no? 100 pesos kada tabo. Pogi! Ayaw mo naman, Pogi. Yun, nakangiti na. Yun, nakangiti. Shoutout sa'yo, Pogi. Ito po yung talaba, 100 pesos. No? Wala ka ngayon toyo, ah. Mukhang masigla na naman yung alaga mo. Nakita yung alaga. Alright, so ganyan po yung sitwasyon dito sa Malabon Fish Market, no? Marami sa ating mga mamimili talaga ang dumayo ngayong araw po ng linggo. So update pa tayo sa kanilang mga latagan ng isda sa Malabon Fish Market. $260 per kilo dito ng mga latag na hipon. Okra natin dito, oh. 60 pesos na kilo ng kanilang mga latag ng okra. Alright, dito naman po ang mga presyo ng hipon ay 260. Yun, 260 na per kilo, no? Ng hipon. At ang paninda ni Kuya Ricky, sold out. At ang mga presyo naman po dito ng mga mangga ay 70 pesos na kilo. Meron din pong 60 pesos. Mga mura ngayon yung mga mangga natin, no? Tapos dito yung 70 pesos na kilo ng talong. Tapos 30 pesos, 60 pesos na kalahating. 30 pesos, isang kilo po ay 60 pesos. 30 pesos kalahating kilo. Makikita kayo sa vlog niyan. Sino? So dito po yung mga per kilo na mga hipon ay 250. So shoutout sa iyo, Pogi. Yan po yung mga per kilo, no, ng hipon at balsa galunggong. So dito tayo, update pa tayo ng kanilang mga latagan ng isda. So yung mga hasa-hasa po natin dito ay 150 na per kilo. Tagisi ay 130. Yan po yung mga update natin, no. Napakasariwa ng mga isdang hasa-hasa. Ayan, 130, alumahan 160 na per kilo. Yun naman po ay 100 pesos sa malalaking balsa galunggong. So yung latagan po, no, so shout out sa iyo. Magkano kilo ng hipon mo? 250 lang.
250 na per kilo ng kanyang latag na hipon. Saan kayo naglaro kahapon? Naglalakad kayo sa tulay eh. Wala. Hindi kulang. Walang support. May dala kayong bola, pero hindi kayo naglaro. Okay, wala nga eh. Sarado. Sarado ba? Ah, papunta pa lang kayo doon. Ikaw, boss, daan to. Ayaw mo Boss kumuha. Dato, saan ba yung ano? Nang Ninong Cup? Boss, ipon, boss. 50 lang yan, boss. Si ano? Ha? 50 lang yan. Oo. Ay, di ko ano kasi ano eh. Nagpapaliga pala, ang ganda. Eh, ano yun ko? Ise-search ko. Para malaman ko kung saan yun. Oh, shoutout po, bossing. Good morning po. Sige po. Nagpapaliga pala siya. O, Jacob, pares lang. So, update natin tong mga hasa-hasa pa rin po, no? 150 po na per kilo. Ang dami, sariwang-sariwa po. At dito po sa kaliwat kanan po natin ay marami sa ating mga parokyano o kababayan talaga na namimili, no? So, sa dami na nagtanong sa atin sa ating pagbablog. So, kitang-kita po nila yung ating mga presyuhan na ina-update o sa mga manonood po natin o viewers sa Malabon Fish Market. So, dito yung mga presyo ng kanilang latag. Ito naman po yan. Sa mga tilapyang Batangas, na ang per kilo ay 100 pesos, 120. Yan po yung update natin ng tilapyang Batangas po dito sa may bandang gitna. So ito naman po yung per kilo ng mga salay-salay ginto, oh, 70 pesos na kilo. Tapos yung mga bangus na ating pandaing dito sa Malabon Fish Market, 100 pesos po na per kilo. Dito yung mga presyo ng mga bangus, 160 isang piraso. Mga isang torsilyo. Ate Pat, magkano per kilo ng torsilyo? 140 po ang per kilo. Ah, Palawan. 170, 160 sa mga per piraso po ng mga bangus po dito. At yung mga torsilyo ay 140 per kilo. So mukhang maganda pwestuhan doon sa may gilid ah. Pampawala ng amats. Wala eh. Wala si Boy Tilapia, nandoon si ano, Boy Bangus. Walang tinda si El eh. Hindi, parang pangatlong araw hindi nagtindi. Mukhang may baon si Boy Bangus eh. So, yun nga, at yung mga update, no? Ito yung mga 100 pesos na tumpok. Galunggong. Bisugo. Ito, snapper, oh. Magkano presyo sa snapper? 120 lang kilo. 120 na per kilo at 120 sa mga per kilo dito na ang galunggong. Good morning po. Magkano naman ang presyo ng mga isang maya-maya? 120 rin po yung per kilo, no? Tapos yung mga tumpukan po dito ng hipon sa halagang 100 pesos. Sige, sige. Mukhang may birthday ah. Pares Alfonso mga iniinom, kaliwat kanan. Shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Shout out sa iyo.
mabuhay ka hanggat gusto mo. So ito po yung lugar ng FC Villa, itong kahabaan po, no? Ay, shout out po. Good morning, good morning. So dito kapag tungtong ng mga bandang tanghali ay lumalaki tubig dahil gawa ng yung prinsa po dito sa Nabotas ay ginagawa po, kaya ang tubig po dito ay pumapasok. Kahit sa lugar po ng Dampalit o Barangay Hulong Duhat, no? So nagkakaroon po ng baha dahil nga sa prinsa na inaayos, no? So sa ngayon wala pa rin pong tubig at malaya pong nakakadaan ng mga motorista dito sa Malabon Fish Market. So itong kahabaan nito, ito naman po yung 39 Estrella Street papuntang Nabotas. Pero ito po ay lugar ng Malabon Fish Market. Dalawa po kasi yung pwede nyo pong alamin na lugar, no? FC Villa tsaka Estrella Street ng Malabon City. Dito, ito naman po yung mga latag 120 sa mga maya-maya o bikid na ating tinatawag. At yung mga labahita. So, Boss Gerald, magkano yung presyo mo ng labahita ngayon? 150 po sa per kilo ng isdang labahita. So, ito po yan. So, yan po yung presyo. 150 sa isdang labahita. At yung mga magagandang tulingan, magkano po presyo? 130 po sa mga presyo ng mga tulingan, no? So shout out. Ayan. So shout out sa iyo, Jeff Baliw. Jeff Warfreak na pala, hindi na pala Jeff Baliw. Shout out! Shout out! Shout out! Sana, binenta na yung pangalan mo. Binenta. Nabinyagan siguro kaya nag-iba yung pangalan. Jeff Warfreak na pala. Hindi na pala babanggitin natin. ₱100 sa mga isdang tumpukan. So dito rin po yung mga isdang asa-asa, ₱100 din po na tumpukan. So yan po yung mga tumpukan ni Boss Jeff. Boss Ed Pompak, shout out sa iyo. Tinakbuhan ka na. wala na kasing bibili. Tama ba yun, Boss Jeff? Kaya isa-isa mo nagpulasan. Wala na naman eh. Ayaw na. Nagpulasan isa-isa. Masarap po sila pula-po yan eh. Yellowfin tuna. Boss, good morning. 130 na kilo yan, boss. Magkano yung tumpok? Oh, ₱100 na tumpukan. Na-prequan mo na yun, kuya? Ganyan? Okay, vlogger yan, vlogger yan. Bablog lang. Nagbablog lang po. Hi, hello. Hello po, Nay. Good morning po. Yeah. Eh, yung yellowfin tuna, magkano kilo? 130, boss. 130, no? Boss Lando Explorer po. Ano? Boss Lando Explorer. Ano natin ito sa shirt? Sige po, Nay. Ingat po. Ngayon, para makita nyo po. So, shout out po, Nay. Good morning po. Enjoy po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Sige po, salamat po. Ingat po. Opo, sige po. Salamat po. So, mga tumpukan. Ayan, mga balsa, galunggong. So dito may mga latagan din po dito ng per kilo. Per kilo po dito ng mga... Ito po yung per kilo. So ito po yung isdang binluan. Iyan po ay ₱100 na kilo. So ito po yung laman. Ito po yung presyo. ₱100 na per kilo. Pasilip nga nung isda na si Boss Kupal eh, si Boss Kupal. Pasilip lang. Kilala sa Boss Kupal yan. Pakinayan niya.
Ayan po yung mga tumpukan, no? Ng mga isdang dalagang bukid. Nang labad. Mga bossing, salamat. Thank you, thank you. Alright, so update tayo dito sa pwesto ni Agustin Miraflores ng Malabon Fish Market na nagbebenta po dito ng tilapiyang Batangas. So tumatawid tayo dito sa kabilang kalsada, no? So update natin yung presyo, no? Dito naman po may mangga rin po mga latagan sa halagang 70 pesos din po yung mga presyo. 71 kilo. Meron din pong maliit sa halagang 60 pesos. Ang pinakamasarap. Mangga ng Sambales po ba ito? Pangasinan. Pangasinan. Pangkalatog, puro pangkalatog. San Carlos, Pangasinan. Diba? So kuya, salamat po. Thank you. Alright, dito tayo sa mga bentahan ni Agustin. So, ang mga presyo po dito ng tilapiyang Batangas ay 100 pesos per kilo. Agustin, magkano yung presyo mo dito sa malalaki? 110 na lang Buslando, murang-mura. Ayun. Mapapamura ka pa. Mapapamura ka kay Agustin. 110 na per kilo at 100 pesos. So, hindi ka ngayon gumagalaw dyan. So, shout out Hindi, to. walang binta. Ah. Kaya hindi gumagalaw. Ayan, gumalaw ka ngayon. Yun, shout out sa mga viewers ni Buslando dyan. Ayun. Hindi ko na kayo isa-isahin. Ayun. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Lahat ng OFW natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Lalong-lalo na kay June Bukat Ayun. sa Texas. At saka kay Leslie Rene Rabino sa Canada. Alam mo ba, Agustin, sasabihin na kami, tatanong na ako sa'yo. May natutuwa sa'yo manonood ko. Gustong-gusto niya raw kapag nagsasalita ka, mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan. Ayun. Yun, sa nag-shout out na mabuhay ka kung gusto mo, kung sino ka man. Ayun. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo, no? At saka kay Ili Bernardo. Shout Karong out. Don, shout out sa'yo. Diyan ka na lang, huwag ka nang umuwi dito. Si Annalyn Bernardo. At saka kay Annalyn Bernardo. Diyan ka na lang. Diyan ka na lang din. Mamingwit ka na lang dyan. Ng isda, no? Oo. So, diyan ka na lang daw, Annalyn Bernardo. Huwag kang pumunta dito, baha ka dito. Baka dito ka pa mamingwit. So, Agustin, maraming salamat. At saka kay Brian Flores. Especially Shout out talaga. sa'yo. Kung sino naghanap kay Brian Flores dito sa Malabon, pumunta na kayo dito. Ayun, shout out sa'yo, Brian Flores, Nandito no? lang si Brian Flores, nagtatago. Tago all the way. Okay, Agustin, maraming salamat, ha. Pero, si Kuya Romy, hinahanap talaga yung hatang sa leeg. Wala talaga eh. Walang asang. Pero alam mo ba, sasabihin ko sa'yo, bibili ako doon ng apdo. Yun. Wala nang, ay, tama apto. Pero apto yung baga, wala na yun. Wala nang baga, wala nang boses si Kuya Romy. So mamaya, i-vlog kita. Sandali lang, ha. Tapusin ko lang kay Brian Flores. So especially kay Brian Flores. Brian Flores. At update natin yung kanyang mga latagan ng presyuhan ng hipon dito sa Malabon Fish Market. So puntahan na natin. Pinakapugi dito sa Malabon, Brian Flores. So sisingit lang po tayo dito sa pwesto. So nandito tayo kay Brian Flores. Shout out. Bossing, magkano per kilo mo ng hipon? 260 at 280 na per kilo ng kanyang latag na hipon dito sa Malabon Fish Market. So nag-e-enjoy tayo dito sa Malabon sa ating pag-update sa ating mga mamimili. Dahil sa sumagsa, no, ang ating mga kababayan, talagang ang mga presyon ay sulit pa rin po mabibili at mababa pa rin po ang kanilang mga latagan at presyon. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin lagi pong sumusubaybay sa aking pag-vlog sa Malabon Fish Market. At sa mga subscriber po natin, no, maraming pong salamat sa pag-subscribe po ninyo kay Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan po natin dito na dumarayo, mga mamimili, no, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po, ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.